Lang basta usapan, hindi lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Pabatiin muna po natin, nasa linya po natin si Attorney Marino Salas. Sir, welcome back to Pangasinan. How are you? Magandang umaga po. Good morning, sir. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay niya at tagapakinig. It's good to be back po sa ating lalawigan. Well, sir, kamusta po ang nung kasagsagan ba ng bagyo, saan ba kayo, sir? Nasa Ilocos Sur pa ba kayo? Nandito na kayo sa Pangasinan? Pangasinan na po tayo nun, sir. Okay po. Opo. Nako. Sana hindi po kayo nasalanta. Kamusta po sa lugar po ninyo, Attorney? Bago tayo magkausap po. Dito po, La Union po ako. Dito po, siyempre, dito po yung mata ng bagyo sa amin. Kaya kami po yung hardest hit ng bagyo. Opo. Napuntahan nga po namin, kaya nasa state of calamity rin po ang La Union. Anyway, Attorney, kamustahin lang po namin yung mga gaytong sitwasyon po. Ano po ba ang magiging calendar of activities po ngayon po ng COMELEC? Sa kabila po ng una, yung pong ugong-ugong na pwedeng mapuspon po itong barangay and SK election. Pangalawa, ito pong meron po tayong naranasan po na nakaraang bagyo at patuloy na habagat. Opo, linawin ko lang po, Sir Mark. Una po, as far as the COMELEC is concerned, tuloy po ang election sa December 1. Malinaw po yan. So, kung ano man po ang mangyari later on, we are prepared po. That's why magpapa-register po kami starting today hanggang sa 10 dahil po we are mandated by law to perform our duties and functions. Now that nagdaan po tayo dito sa mga Nako, yung medyo challenging po yung tawag dito, yung pong signal po ni Attorney. Naintindihan po natin po yun kasi kung nasa La Union pa po si Attorney, papunta po dito po sa lalawigan po ng Pangasinan na may mga part po talaga na talagang yung pong signal ay hindi po stable. Subukan lang po natin pong kasi yung stability po ng signal. Attorney, magandang umaga po ulit. Yes po. Opo. Yeah, yes sir. Opo. Yun nga po, yun pong sitwasyon, ito pong panahon, pinagandaan din po namin yan. Ang importante po, ma-maximize namin itong 10 araw. Depende po kung ano po yung sitwasyon sa isang munisipyo, isang syudad, paano po ma-maximize yung oportunidad na makapagparehistro po. Lalong-lalo na po, Sir Mark, yung mga first-time voter na at least 15 or mag-15 on or before December 1. Opo. Attorney, yung ganito po na lahat po yung bago magpapa-register at yung pong mga magpapa-reactivate at yung accommodate din po ba natin yung pong magpapalipat ng lugar po nila ng pagboto? Opo, magandang tanong po. Linawin po natin. Opo. Lahat po ng transaction tatanggapin namin except wala pong transfer ngayon. Hindi po kami tatanggap ng transfer sa Mark. Tatanggapin po namin yung new applicants, new registrant, tatanggap po namin yung reactivation, tatanggapin po namin yung mga correction of entries, pero hindi po kami tatanggap ng transfer. Ayun, malinaw. Okay. Pero dito po, sa mga, lalo po yung mga bago po, na mga kabataan natin na magpaparegister para sa SK election po, Attorney, ano-ano po ba yung mga dapat po nilang dalhin po sa pagpaparehistro po ngayong araw po na starting today? Opo, another good question. Ang lahat po ng valid IDs issued by the government or ng mga eskwelahan po na pirmado po ng mga opisyales ng eskwelahan, tatanggapin po namin yan. Except again, yung pong barangay certificate or certification. Hindi na po namin tatanggapin yan ngayong registration. Dahil nung nakaraan po, nakita po natin na abuse yung authority at power ng mga barangay official na mag-issue ito. So for this registration, hindi po namin tatanggapin yan as valid requirement. So kung yan lang po yung dala-dala nyo, hindi po namin kayo paparehistro. So, we advise you na magdala po kayo ng mga valid na IDs. Kung may valid IDs kayo, supporting document lang yung barangay certificate, pwede po. Pero yung mga birth certificate, may mga ganun pa ba? Wala na, Attorney?
Hindi na po namin, kung meron naman po yung ID, no, mag-identify po namin doon yung age ng aplikanta, hindi na po. But if they have yung baptismal, of course, Okay. mabuti po yan para mas mabilis po yung proseso natin, sir. Opo. May mga itatalaga po bang satellite registration site po para po dito sa 10 araw po na ito na voters registration po para ma-accommodate po yung mas maraming botante, Attorney Salas? Yes, sir. We gave much leeway po at discretion sa ating mga mahal na mga election officers. They know best the situation in their area of jurisdiction. Alam po nila kung paano po mamamaximize yung opportunity at to give pinakamataas po na convenience on our registrant. So, meron pong may nasa mall, meron pong mga nasa covered court, meron pong mag-off-site. So, andun po yan, well coordinated po yan sa ating mga stakeholders para po hindi malito yung ating mga kliyente. Opo. Sa kabila po nitong kalamidad na naranasan po natin, Attorney, paano po tinitiyak po ng COMELEC po na ligtas po yung pong gaganapin po natin na voters registration starting today po, lalo sa mga lugar po na apektado dito po sa Pangasinan, Canita, La Union, na Attorney? Yes, sir. Lahat po ng resources na available po sa amin, nakikipag-coordinate po kami sa mga ahensya ng gobyerno na kapartner po namin para po tulungan kami. Number one nga po is during this calamity issue po security at safety ng ating mga mamamayan. So, nag-iusap po kami yung mga resources po nitong ating mga ibang ahensya ng gobyerno na pagamit at pahiram sa amin para lang po siguraduhin na safe po ang ating mga kababayan kung bibisita po sila sa mga registration sites. Ito po is, Attorney, wala pong paltos to hanggang Sabado po ba? Paano po ba ang araw dito, Attorney? Yes, sir. Ito po simula ngayon kasama po ang Sabado at Linggo at holiday. Hanggang sa 10 po, magpaparehistro po kami. 8 p.m. po yung registration natin. 8 to 5 p.m., Attorney? 5. Okay. Apo. So, Attorney, siguro ano po ba yung pong present na bilang po ng botante po ng Pangasinan at ano po yung ating pong in-expect po na target sana kung meron man? Yung pong sa regular natin is 2,156,000. But ang target po kasi natin ngayon, Sir Mark, is yung pong mga first-time registrant na ang age nila is at least 15 on or before December 1 para po sa Sangguniang Kabataan. Dahil ito po yung target namin na kailangan magparehistro para makaboto sa Sanggunian. Kasi yung 18 and above po, majority po niyan nakarehistro dahil nga po sa katatapos lang na political exercise natin itong Mayo. Pero dito po, Attorney, based doon sa midterm election natin, ilan po ba yung yung voter po natin sa Pangasinan? 2.12 po yung datos natin para sa registered voter po ng nakaraang election. Apo, Attorney Salas, may mga bagong patakaran po ba sa registration po para po sa ating pong mga overseas voters, yung mga senior citizen o yung mga PWDs po natin, Attorney? Yung pong una po, sa mga vulnerable sectors natin, of course, always po yan, priority po natin yan. We abide by Magna Carta for our vulnerable sectors. We give them a special preference po yan. Now, sa atin po mga OFW, ang OFW from post to local, natanggapin po namin silang mag-transfer kung handito sila ngayon sa ating bansa. At nakarehistro sila sa post. Ang ibig pong sabihin post, doon po kung saan po sila nanggaling na bansa. Nagkataon po andito sila at hindi na sila babalik. Sila po yung exception kanina doon sa transfer. Sila lang. Okay. But meron po kaming record kung sino lang po yung mga yan. Of course, kakaunti lang po naman po yung mga yan. May record po kami kung sino po yung natawag natin na OAB or Overseas Absentee Voter. Ayun. Okay, pero Attorney, siguro ano po ba yung magiging calendar po natin po dito dahil sabi nga po ninyo on the part of the COMELEC, ito po tuloy-tuloy po itong magiging eleksyon po natin ng Barangay at SK sa darating po na December 2025. Ano po ba yung pong araw po at buwan
naman ng pwede maghain po ng COC at yung mga minimum qualification, syempre, unahin po natin po sa mga barangay official po natin. Opo, sa October po, yung target namin na October-November filing ng COC. Doon po sa timeline namin. Of course po, yung minimum is dapat sa barangay po is at least 18 years old po. Yung mga kakandidato natin. Ganun din po yung sa SK. Yung sa SK po, tanda po natin, yung Katipunan ng Kabataan. Although, ang registered voter po natin na allowed magboto is 15 to 30, yung mga botante dyan. Pero ang pwede lang po tumakbo ay yung nasa edad ng legal age po is 18. Ano po ang rason? Dahil po yung 18 years old pwede na po silang pumasok sa transaction without po yung guidance o without po yung consent ng mga magulang nila. So that in their own, pwede na po nilang discharge yung function nila in accordance with their mandate. Opo. At syempre yung pong pag-emphasize po nung kasi yung SK attorney parang ito yung model ngayon ng anti-dynasty attorney sa pagtakbo sa posisyon. Opo, meron pong sa SK Reformlo po, meron po tayong provision dyan. Although we call it a limited po na provision sa anti-dynasty na mandated naman ng constitution natin. Okay, correct. Pero attorney, yung po bang residency sa barangay may minimum ba yun? Requirement din po? Meron din po. Opo, dapat po is at least 1 year resident po siya dun sa barangay at dapat po physical nakikita po dun sa barangay. Alam naman po natin sa barangay kasi, Sir Mark, yung serbisyo po sa barangay dapat immediate. Yung relasyon po intimate. Correct. So kailangan po yung nakikita sa palagi dun sa barangay. Dun sa barangay at is doing his share as part of the community, as part of the barangay. Okay, attorney, siguro panghuli lang siguro dito sa mga pending na dinidinig po ng COMELEC sa mga protest nung nakaraang eleksyon. Meron pa rin po ba, attorney, habang kayo ay busy pa rin na nagpe-prepare para dito sa barangay at SK election? Opo. Yung turn over po sa atin ni Attorney Organisa ng mga record po is mostly, ito naman po mga nasa korte po itong mga kaso na to. It's either po sa RTC po, karamihan ito. So kami naman po sa COMELEC, nagko-comply lang po kami kung ano man po ang order ng korte, kung ano po ang hinihingi sa amin, nagko-comply lang po kami. Pero yung pong jurisdiction nito is nasa ating mga regional trial courts. Apo, siguro panghuli na lamang sa ating pong mga botante at yung mga may balak kumandidato sa darating na barangay at SK election, paalala na lang po at mensahe po ninyo, Attorney Salas. Una po sa ating mga botante po at yung pong mga mag-a-apply for registration. Ang number one pong consideration namin is yung safety nyo. Kung po malalagay sa alanganin ng inyong safety, ang seguridad at yung buhay, siguro po humingi po tayo ng assistance sa ating mga barangay officials, sa mga kinaukulan para po tayo makapagparehistro. At samantalahin po sana natin yung 10 araw lang na very limited period para po tayo makapagparehistro. Huwag na po uli nating intayin yung mga last few days dahil sigurado po na hindi namin kayo ma-accommodate dahil nga po 10 araw lang ito. Sa atin naman po mga nagpaplanong kumandidato, ang palagi po namin pinapanawagan, sana po basahin nating mabuti ang ating mga rules and regulation, suriin po nating mabuti ang ating mga nakikita sa social media at siguraduhin po natin nanggaling po ito sa mga kinaukulan para po hindi tayo nami-mislead. Attorney, ihabol ko lang, yung pong mga hindi nagsumiti ng SOSE nung mga nakaraang barangay election, disqualify na po itong mga ito? Ay, hindi po. Magbabayad po muna sila ng meron po mga kaong ko lang mga fine yan. Except sa barangay po walang fine. But of course, meron din pong sanction yan. Pag 2 beses kayo hindi nagpila, yun po will be ground for disqualification. Ayun po. Maraming salamat po, Attorney Marino Salas. Agyaman kami, sir. Ingat po kayo. Maraming salamat po sa mga kagyaman nagmatunay po at keep safe sa lahat po ng ating mga
kaprobinsya at kababayan. Apo. Yan, welcome back sa ating pong election supervisor po ng COMELEC Pangasinan, Attorney Marino Salas po. Yan, ingat sir. Anyway po mga idol, yan po ang ating pong panayam kay Attorney Marino Salas ng COMELEC Pangasinan. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.